Holy Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived with power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Apol. pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. The five glorious mysteries. The first glorious mystery, the resurrection of our Lord. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin, Pray for us. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. The second glorious mystery is in honor of the ascension of our Lord into heaven. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. And forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the Death, test, but deliver us from evil. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Ginoo Dios yari sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Diyos yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man
ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Dios yara sa imo, idadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sang grasya. Ang Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang tiyan mo nga si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need your divine mercy. O Mary, conceived without original sin, Ang tulo ka bata, iyang gipakita, ang gugma sa iyang puting kasing-kasing. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. The third glorious mystery is the descent of the Holy Spirit. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Maghimaya ka Maria, puno kahin grasya. Ang Ginoo nga Dios aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kahin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka Maria, puno kahin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno hin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Maghimaya ka Maria, puno hin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno hin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno hin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga ang tiyan mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka Maria, puno hin grasya. Ang Ginoo aadahaimo, gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan,
ngan gindadayaw man ang bunga, hantian mo nga hi Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno hin grasya, ang Ginoo aadaha imo. Gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga, hantian mo nga hi Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno hin grasya, ang Ginoo aadaha imo. Gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan, ngan gindadayaw man ang bunga, hantian mo nga hi Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin, Pray for us who have recourse to thee. Ang Birhen Maria, nagsulti ka nato, nga daghang na impyerno, kay walay pagampo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. The fourth glorious mystery, the Assumption of our Blessed Mother into heaven. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us Give us this this day day our our daily daily bread, bread, and and forgive forgive us us our our Trespasses, as as we we forgive forgive those those who who trespass trespass against against us. us. And Do not lead us bring not us into into temptation, temptation, but but deliver us from evil. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Holy Maria, Mary, Inahan Mother ka of sa God, Diyos, pray iyampong for us kami sinners, kasasala, now and at the hour of sa our death. oras sa aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, pray iyampong for us kami sinners, kasasala, now and at the karon hour of sa our death. oras sa aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, now and at the hour of our death. kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampong kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Karon death. sa oras sa amoy Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Holy Santa Mary, Maria, Mother of Ina God, sa pray Diyos, for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Karon death. sa oras sa Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. without end. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us, our Lord. Virgen Maria, nagsugo ka nato, sa dunay mag-ampo sa Santo Rosario. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, As we forgive those who sin against us, do not bring us to the test, but deliver us from evil. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay, an mong aki si Jesus. Santa Holy Maria, Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos,
Asin kurog pa karahay ang sa imong aki si Jesus. Holy Mary, Anak ka sa Diyos, iambong kami kasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, iambong kami kasasala, karon sa oras sa may Tara kamatayan. kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, iambong kami kasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, iambong kami kasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Di ko kamao Santa Maria, Anak ka sa Diyos, iambong kami kasasala, Si ako lang nakamao. karon sa oras sa kamatayan. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aki si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn, in most gracious advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, all-loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life. Grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through the same Christ our Lord. Amen. Eucharistic Heart of Jesus, Have mercy Have on mercy. us. Immaculate Heart of Mary, Pray Pray for for us. us. Saint Joseph, Pray for a us. Holy Family, Pray for us. may Make our families holy. O Jesus, Mary, and Joseph, Pray for for us. us, saved souls. Saint Jacinta Marto, Pray Pray for for us. Saint Francisco Marto, Pray for us. San Pedro Calungsod, Pray for us. San Lorenzo Ruiz de Manila, Pray for us. servant of God, Sister Lucia, that we are going to make today, for God's greater glory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ato ba muti? Magrosaryo sa Fatima, Palihog isang inyong mga kandila. kami alang sa kalinaw. Senyora, ipakita na ang matod na gumamo. At saan na kami karoon, agaw-agaw magrosaryo. Sa Fatima, sungay ang kami, malayo sa Panabang, alang sa kainaw. Senyora, ipakita na ang matod nga gugmamo. At saan lang kami karoon, agaw-agaw magrosaryo. Birhen sa Fatima, magugay taon kami, agayo sa Panabang, alang sa kalinaw. Senyora, ipakita na ang matod nga gumamo. At saan na kami karoon, agaw-agaw magrosaryo. Birhen sa Fatima, Dito ni naipundot kami ba? Magsaad na kami karoon, adlaw-adlaw magrosaryo. Kalikman. Birhen Maria, ang nalitong ilahan. Ako hayag man. Ay, gamit nila ng mga